sa lahat yung nagsakripisyo na magpasok ng mga Lahat tayo. club doon. Shoutout sa kanya. Salute, madam. Manitong nitong motovlog. Pakisubscribe po. Maraming thank you. I love it, yes. Lahat tayo, sir, ah. Shoutout sa unang grupong dumating. Ayan. Nakaprepare na sila ng pagkain. Shoutout sa good guys. Yan. Yung mga kasapot bali nandito yung beneficiary nating isa yan si Ading. So kano-ano niyo po siya? Pamangkin mo. So ito yung beneficiary natin. Ayan. Tuwa siya. So yung mama niya, Nasa Palawan po, nagtatrabaho. yung papa niya, Andun din po. nagtatrabaho din sa Palawan. So mag-isa niya lang dito. Kami po. Kami yung nag-aalaga sa kanya. So pinapadala naman siya ng tulong ay ng budget. Opo. So isa lang yung anak nila. Dalawa po, may pito. May ano pa siya. Kapatid siyang 7 years old. Kayo ulit yung nag-aalaga. So lumayo yung mga magulang nila para maghanap buhay. Opo. Pagbili ng Gamot. gamot niya din po, maintenance na Mahirap lumayo sa mga anak lalo pag ganyan pero wala silang magawa dahil kailangan din nila ng pangtustos, di ba? Kasaputan natin kumakain. So, anong meron? Birthday. Birthday na eh. Birthday. Astig ka, birthday mo. Tignan mo, daming rider na dumalo. Happy birthday. Anong handa mo? Pati nga. So bad. Pero totoo yung sabi nila na kung gaano ka daw kalapad yung dila mo, ganun din kalapad yung ano mo. Shoutout po sa Mataraki. Sila po yung unang dumalo dito sa charity. Dito sa Sampaloc. Shoutout po sa kanila. Pasok! Maraming salamat po. Ingat po, salamat. Ayan, may lalabas, may papasok. Pasok, sir. Welcome po. Welcome to my barangay, Sampaloc. Mauto. Welcome din kay Erickson. Yun, nakahabol. Sir, speaking Erickson, sir. Wah! Pantala na din, mo lagi balay. Uy, ayos mo ha. Uy, pilpil yung mantasag paway no. Uy, kasta. Makikita mo yung video boss niyo. Nadami pandisang nakatulit. Sa nga baso ko mga laman, sa nga baso nga sabaw kumamit ah. Troso ko yan, sir. Hoy, sir. Pasok lang po kayo. Shout out. Ano nila? Sis lang. Sir, good morning sir. Magandang umaga sa'yo, Papa. Sumungsungat ka pa lang yun ko ti camera na. Magandang umaga sa'yo, Papa Juanito. Love it. Shout out. Thank you sir ah. I love it. Sir, good morning. Love it. Pasok lang sir. Thank you. Street Walk Riders Club. I love it. Shout out.
Sapot, kahit nandito kami sa charity, kailangan pa rin magnegosyo. Ayan o, nagpagawa si Uncle RD ng LCD ng cellphone niya, kaya magbabayad na siya. Ayan o, exchange gift po. Salamat Uncle. Maganda. Medyo yung sticker po ni Papa Juan dito, nakaklas na. Kailangan na niyang palitan. Wala bang ganito? Wala. Kailangan na niyang palitan. Hindi, nagpagawa ako sa Mindanao. Tagal dumating. Please follow and subscribe po, Papa Juanito. Juanito Moto Vlog. Yung sa'yo rin. Also please follow and subscribe po as Kicker Moto. I love it, yes. Shout out. Salamat! Charis kasi nakikita niya iba-ibang colors ng ating vest. Oh. Talagang okay, thank you Ma'am Sir Juanito. Ayaw niya talagang tagalin ng ganun niya, mas stay na lang talaga. Hindi ka ba naiingit ma'am sa kanila naka-free face? Yan. Yeah, beautiful lady niyang Luna. Wow. Sana all beauty. Hindi yung naka-enmas, si ma'am. Wow. See you soon, okay? Always sa inyo mga Riders Club Pangasinan. Pakipick up na po dito. Ito na sa inyo sir. Pwede na po tayo mag-pick doon and mag-avail ng huwag niyong bibilisan masyado kasi baka maghabol lang maghabol si ma'am. Hi ma'am, bye! RS ma'am. Okay, RS po. Ito yung beneficiary natin. Kagat lang. Kakanta ako si Sir Big Boss. Nego. Sir, welcome. Big boss! Welcome kay Big Boss na BRC. Salamat sa inyong pagdating ni Sir Big Boss ng BRC. Thank you for coming. Alaminos chapter si Sir Big Boss. Ang akala ko'y may pangarap lamang, hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Gusto mo'y Ingat lang, madulas. Sapot! Ay, oo. I love it. Ayun o. Gitnang gitna. Pasok sir. Salamat sir. Pasok po. Welcome po. I love it. Yes. Welcome Team Cumao. Pasok sir. Pasok. Wee! Cumao. Bordado. I love it. Yes. Shoutout po sa Team Cumao. Ayan. Team Cumao, shoutout. Sabi nila may makukuha daw kami 1,000 sa... Kailan? Sa Lunes? Yung 1,000. Uy. Katas ng basketball. Ayan, kakanta si Big Boss. Salamat.
boss, big boss. Yee! Naglain ka ga magkansyon Uncle. May sapay siya, ay tira mo. Ay, Duray, may sapay. Kita-kits tayo sa susunod ng mga rides. Hindi po tayo magpapilihan. Hukagit. Talagang matupit. Matagal ko pinagmamakta si Sir Juanito kanina eh. Nagtahimik talaga, nag-iisip siya ng malalim. Yung pala gusto rin niya pala, aakbay lang pala. Dito tayo kukuha ng Tampukal kayo lang, tampukal. Oy! I love it! Oh, sumuna! Sumuna! Yung tropa kong kilig na kilig sa kausap. Kilig na kilig. Kamusta? Kamusta? Okay lang po. Okay lang, kilig? Kilig moment. Nagsusulo ka dyan, ha? May ngayon kasi, may ngayon. Ah. Salamat sa vlog ha. It's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love. I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I tried. I don't know why. I'm just a little girl lost in a moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure it out. It's bringing me down. I gotta let it go. Just enjoy the show in the sky. It's like a giant spotlight. The people follow the sign. I'm waiting for you. The light is touched and I feel you. Cannot lie. From you I cannot hide. And losing the will to try. And higher and higher. So go on. Come on and leave me breathless and please me until I can't deny this love and feeling. Make me long for your kiss. Go on, yeah, come on. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to love you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. And I never got to make it. Don't lose it, don't leave it. So go on, go keep on, come on, leave me breathless and easy. Until I can't deny this love and feeling. Make me Sa bawat galaw ng iyong katawan, ako ay lalo nang nag-iiba. The more you rock me tonight, ako ay saya forever. Kaya't ibuhos ko na, pagkat tayo ay together. Rock, baby, rock.
baby, rock. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Rock, baby, rock. Rock into my arms. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Salamat po. Galing ng dancer! Ang galing rin ng singer. Pasukan na ulit bukas. Okay. Wala pang bato ng West 88 yan. Ito kabatch ko to. Lagan kasama na sa vlog. I love it. Ay natin mayroong isang mamahalin sa sambahin. Sa buhay natin mayroong isang bukod sa lahat at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadya pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon. May ibang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon puso may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Pang bato ng West 88 yan. Di mo napapansin sa bawat araw na kasama mo siya. Kapiling ka niya bawat sandali, punong-puno ng ligaya at saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. At sa di sinasadya
na? Bakit ba hindi ka na kilala na? Ako'y nag-iisa. Sino ang ibigin? Ikaw sana. Salamat po. Thank you. Salamat po. May kumamon. How can I explain the sorrow in my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to my pain when you're not around. But tayo gone away. All I do is wait for you each and every day. Now you're gone. Yung tropa mong nanonood ng UGs, busy, hindi pumipigil. All I do is wait for you. Nanonood ng UGs, hindi pumipigil. Kanina pa. Pumasok na siguro. I'm waiting for your love. Wala, ayoko istorbo. Nanonood ng skandal. Are you Are you sure? Boss! Pumasok na ba? Sir! Sir! Pumasok na! Mga kasapot, bali nandito na po yung pera na nalikom and binibiling na po. Styro plate, ay styro cup. So, ayun mga kasapot, Dali, ang ating ano. ayun na po, sila na po yung magbibilang. Oh. And ano po, Uncle? Sige ka na. Ayaw magbilang sir, ba't kumakapit ang pera sa akin eh? Nalalagay. Ha? Ayaw mo bilang. Ayaw ko magbilang po sir kasi kumakapit yung pera sa kamay ko, parang ayaw matanggal kaya wag na. Huwag kang kumain ng langka kasi. Huwag na itong magkasala. Eh, sa bagay. Sa akin kasi pag hinawa ko, dumidiretso bulsa. Kaya medyo ayaw ko rin talaga. Ayan. Ganyan mo siya, wala. Ano yun daw? Ay, tag-20 lang. Tirahin ko yung... Shoutout din po sa Good Guys. Ayan po. Ayan, Good Guys. Na sila po yung isang nagaya sa amin maging collab dito sa charity event na to. Tapos sa, ito po, Unity Team. Ayan po, shoutout po. Maraming salamat po sa suporta. Ayan, tsaka sa mga member ko, Team Sapot. And maraming salamat po kay Uncle Anthony. Ayan, nagpupulot si Uncle Anthony ng pinag-inuman ng mga dumalo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, magbilang po muna tayo kung magkano yung nalikom. Mga Sapot, bali maraming salamat po sa mga dumalo, sa mga nagbigay ng GCash, sa lahat ng sumuporta dito sa charity event na ginanap namin dito sa Sampaloc. So ayun, maraming salamat po sa inyo. God bless, salute. Ayan po, sana wag tayong magsawa magbigay ng mga tulong sa mga taong kapuspalad. Ayun lang po mga kasapot. Allah BTS. Maraming salamat po. Ayun mga kasapot, habang binibilang nila yung pera doon, ito nandito si Ading na siya yung pagbibigyan ng nalikom. Ayan. Hati sila ni Madam Joyce dahil yung papa niya wala dito, nasa ospital. So sa kanya na lang iba iabot yung mahati. Ito yung anong sakit pala niya? Cerebral palsy po. So ano na lang, sa gamot na lang kinukuha. Kahit anong gawin, ganyan na talaga. Inborn. Nagpa-therapy na siya dun sa sa stock Bulinaw. Oo. Doon namin siya pinapa-therapy. Kaya lang mag-pandemic po. Kaya Lista. Ilang taon na ba siya? Mag-15 na po ngayon sa September. 15. Pero kung parang 10 lang, no? Hello. Naglalaway siya, ganun talaga. Opo. Kawawa naman mga kasapot. So
maraming salamat po sa dumalo. Ano, happy si Ading dahil may pambili na siya ng gamot. Ayan, oh, di ba? Ang saya niya, no? And maraming salamat sa patuloy na suporta niyo mga kasapot. Ayan po yung ibigyan natin ng tulong. Ayan. So ito mga kasapot, ito na po yung nalikom natin. Ilang ulit? Ayan. 10,769. Ano? 10,769. So, kung tutusin, maliit lang po na nalikom namin. Pero okay lang dahil alam naman natin pandemic kasi mahal yung gasolina. So, tsaka yung mga nag-list na hindi nakadalo. Kaya siguro hindi rin ganun karami. Hindi, kailangan mo na agad doon. Maraming salamat po rito sa mga dumalo yan. Kailangan mo din ako sa Madeline. And po sa ating good guys. Sa lahat po ng dumalo dito sa charity event. Maraming salamat po. Sa lahat. Paghatian nila is 5,389. Bawat isang beneficiary natin. And maraming salamat po sa nagbigay ng tulong. Ayan, malaking tulong na po yan para sa ating mga beneficiary. Saan mo ba naman pupulutin yung 5,389 sa araw na to? Pandemic ba naman? Ayan, maraming salamat po. Number 12. So, 5-5 na po yung may bibigay natin sa ating mga beneficiary. Nasobrang tayo 500. Mag-short tayo ng 500. Kamukha ng Madeline mo, nakabigay tayo ng tulong ngayon sa araw na to. Ayan. Thank you guys sa pag-support. Maraming salamat po. Ayan. Nagkabuno pa tayo ng 6,000. Okay lang yan. Abot mo na, Pres. Boss. Turnover mo na, Pres. Pero yung ano yung ginastos ko sa So, binuo naming 6K isa. Ayan, nagambagan na rin po kami. Kano dapat? 5,000 kanina, 5.8 po. 5.8. Yan, kaya? 5,900. Magkano dapat kanina? Basta 5 something yun eh. Basta ilagay na lang natin tag isang daan, no? Para sa 6,000. Para 6,000 buo. Kulang. Kasi 3, ay 5, tignan nyo, kanina. Sa kaming listahan natin. Kasapot, bali iabot na rin po kay Madam Joyce yung para sa kanyang ama na nasa ospital. Sige na, iabot mo na lang. Ayan. Thank you po. Yung pera na yan, ma'am, gamitin nyo po sa pagpagamot ng inyong ama. Ha? Gastusin nyo po para sa iyong ama yan. Ayan. At ganun din po, gamitin nyo yan, mama, para sa kanya. Ibili nyo ng gamot na pangangailangan ng bata. Maraming salamat. Ikaw tayo, mamaya yung 2x2 mo. Bibilihan ka namin. Ha? Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan o. Success yung charity event natin sa araw na to. Ayan, maraming salamat. Pati yung panahon nakisama, hindi umulan. Di ba? Yes, I love it! Salute! Dahil sa itlog yung mga mansyon. Madam Madeline, anong ginawa mo? Bakit hindi umulan? Dahil sa itlog niya. Itlog. Ano paano? Kwento mo naman. Basta hindi pwedeng kainin yung itlog na yun, ha? Oo. Nag-atanggal ng itlog para hindi umulan. Ay, pamahiin. Send ko sa'yo. Huwag na. Mas marami itlog. 2, 4, 6, 8, 10. Dami itlog. Tara, picture. Sapot, bali, iabot na natin yung pera sa binit. kasama mo sila. Ayun na, pagpasensya nyo na. Tapos, gagamitin nyo sa pagpapagaling ng bata. Tawag na nga lang. Ang gamot. Yes, I love it. Maraming salamat po. Magkano yun, Fresh? Yung 5,500. Sige. Wala nang iba, waki. Merong waki, wala. Waki. Jump shot. Naka-video to, malaki dyan. Ayan, successful yung charity event natin sa araw na to. Hindi umulan, nakibago yung panahon. Ayan, maraming salamat po sa good guys. Thank you, sir. Thank Love you, it. Sir Juanito. Kaya salute sa ating lahat. Sir Juanito, salamat. Salamat po sa inyo. Ayan, may pambili na siya ng gamot. Ha? Gastusin yan. I love it.